Nahirapan si Nanay Loreng. Wala, i-deliver mo lang kung tatay may in-order yun yan. Abono. Abono yung mais. Deliver nila. Balot, wala ni bayaran yung 15,000. Utang lalawat. Utang tanggapin. Makinay. Makinay. Tanggapin bayaran. Walan malatan. Awani, irarate anak yo, irarate manugang yo si Karale pambayar yo ah. Pambayar. Oh, na, mga ate, sigila ko ni mambayar ah. Ha? Oh, nat. Te, panapagan. Sab nila. Makausap si tatay, ala kayo ate ni, an paano to ya oy? Kayo mambayar. Panapagan nila namin. Oo, nayari mat. At tinaybagay yung tatay, ilisap nila. Huwag pa mo. Alanganin si tatay, alanganin mayon ko. Okay, Noy. Agda ko mo ang tate. Ganit sa mila. Ganun lang si rin tatay. Sa mila, kanta mo. Ganit sa tayo. Anniversary at happy birthday! Tell me now. Kayo nasupay ng pakinog sana. Wala ito yan yung nasupay ng pakyan. Patulog, hanggang po. Sige, nayak na ani. Nanay. At ang sugawang mama. Diyan kilo siya rin nanay. Tantatay tapos siya rin tayo ni magano. I should have known it would never last. But don't tell my heart to stop loving you. You know that's more than my heart can do. Now and for all of my whole life through. Don't tell my heart to stop loving you. Tell me the hurt will soon be gone, and once again